Hi guys! Welcome to my channel! Ang video natin ngayon ay ituturo ko kung paano magbenta at mag-post gamit ang ating Facebook. Alam naman natin guys na milyon-milyong Pilipino ang gumagamit ng Facebook, hindi lang pa sa Pinas kundi sa iba-ibang bansa all over the world na kaya gumagamit tayo ng Facebook. Kaya nga malaki yung chance talaga na makapagbenta tayo sa Facebook gamit ng ating Facebook. Kaya simulan na natin. Yan. So, step by step tayo dito guys ha. Open lang natin yung ating Facebook. Then, medyo mabagal ang aking wifi. Punta tayo sa Marketplace. So, yan yung parang bahay. Punta lang tayo dyan. Then, pero bago naman yan guys, bago ka mag-post, dapat nag-join ka muna sa mga buy and sell. Halimbawa, buy and sell kabuyaw, i-click mo lang yon then mag-join ka. Siyempre, ang iisipin mo muna, sino ba yung mga target market mo? Kung halimbawa, mga kapitbahay nyo or kung sa inyong subdivision. So, i-click mo lang yon and then enjoy. Yan. Punta ako dito. Sale. Item. Example, ayan o. Yan. Ito yung labas niyan. So, halimbawa, magpo-post ako yung pamininda namin. Ipo-post ko yung aking power supply. So, 600 watts. Lalagay mo yung title, kung ano yung title ng iyong ipo-post. Plus, curated. Issue. So, yung price, halimbawa, naglagay ako 1.7 yung price ko. Ano yung category niya? Electronics. Yan. Hanapin mo lang yung category niya. Okay. Condition, new. Wait lang. So, dapat ano siya, computer, desktop, or accessories, ganyan. Sorry. So, yun. Mousepad, hanapin mo lang kung saan siya nakategory. Okay. And then, yun, lalagay mo yung condition. So, yung brand, kung pwede naman, optional naman yung brand, kung ang variant. Description. So, halimbawa, nag-description ako, 600 watts, 80 plus, true rated. Issue. Tapos, pwede kang maglagay ng address mo here. Yan. Para alam na rin na buyer kung saan kang area. Yan. And then, syempre, lalagyan mo rin siya ng iyong mga so, yun. That's it. Then, pag may pictures na siya, dapat merong picture ng item mo, yung title, syempre, yan, double check mo lang, letter, face you, power supply, true rated. And then, yung price, sa category, condition niya, yung bago yan. And then, yan, meron na siyang location, yung description mo kung may mga ano ka pa. Pwede din maglagay ng pero mga optional naman yan, may mga tag. So, next. Yan. So, since ito ay ipopost ko dito sa taga Laguna kasi ako. So, ipopost ko sa Laguna or ano, kung saan ko market. Sino yung mga target market ko? Siyempre, taga Laguna.
Since sila yung medyo malapit sa amin, dun ko ipopost yun. Makikita na nila yan. Ayan. Kaya may mga ano ko. Okay. Yan, example yan. Then, ito hanggang 20 marketplace ang pwede. Then, publish mo lang yan. Then, yun na. Yan. Active na, kita nyo. And then, yan. Lalabas na yan. Sa marketplace mo. So, balikan natin ulit. Kung makikita natin. Yun. So, wait na lang natin yan. May post na yan. Tapos, kung ikaw ay merong mga buyer, may mag-i-inquire na sa'yo yan. Yan. So, yun lang guys. Mag-wait na ako yan. Active na ang aking 600 watts power supply. Then, ayan. Ayun o. So, nag-post na yung your listing item, electronic store. Tapos, yun, pagka may buyer na ako, or may mag-i-inquire, sa marketplace din siya. So, yun. Pupunta lang siya dito sa ating messenger versus the messenger. Magme-message. Yan. Yan. Sa marketplace, yan yung aking marketplace. So, dyan makikita mo yung lahat ng iyong mga transactions dito. So, yun lang guys. Thank you. Sana may mapulot kayong ayan. Thank you guys. And please, subscribe to my channel. And click the bell button para sa mga susunod ko pang nating video, ma-update ko kayo. Thank you.